Bakit? Wow! May fog. May fog. Ay, totoo ba? Malamig dito? First time ulit? Summer ngayon ah. Ay, grabe. Why not? Hindi ko malamig sa labas. Matindi fog. Ba't lumala? Ang baba ng ulap yun. Okay. Grabe ito, Dubai. Hindi mo nakita yung Dubai. Hindi ka agad. Naka-pouch ba tayo? May silbi ba? Putik na fog yan. Teka nga. Kaya? Oh, kaya. Yun lang. Hindi.